Good morning, guys! Kakatapos lang namin na Abisya mag-almusal. Ano na ngayon? Maaga kami nagising eh. 7 gising na si Abisya. Ako naman nagising ako, 6:30. So yun, maaga ako nagluto tsaka maaga kami nag-almusal ngayon. Ngayon sa Abisya na sa kabila, pumunta agad ka doon sa kabila sa lolo niya pagkatapos mag-almusal. So ako naman ito, magluluto na ako ng ulam namin mamaya pananghalian. Ano na ngayon eh, 8 o'clock ako, 8:30. Maga kasi ako nagluluto ngayon kasi para mamaya wala na akong gagawin. Kasi pag tanghali, maya't may nabili yung mga trabahador dito sa kabila. Hindi ako makapagluto ng ayos. So, ayun, maga ako nagluluto. Nagluluto ko ngayon ng chicken curry, ulam namin ni Abisya. Bali mamaya naman ay paliguan ko na siya after ko magluto. Buhok ko, oh. Halatang bagong gising kasi tayo-tayo ang buhok ko eh. Walang suklay-suklay, diretso tali na. Uminom ako ngayon ng kape. Nagluto kasi ako ng kapeng barako, yung binili namin sa mahogany, Robusta. Robusta ata yung pangalan nun. Ito siya, oh. Ayan, nagluto ko ng kapeng barako. Yung binili namin sa mahogany Tagaytay, Robusta. Ito nagpapainit ako ng kawali. Kasi nga magluluto ako ng chicken curry. Nalimutan ko paano magluto ng chicken curry. Buti na lang may YouTube. Isang click mo lang, makikita mo na kung paano lutuin yung chicken curry. Kaya ko na kasi hindi naluluto ang chicken curry. Bali ngayon na lang uli. Kasi nga pag ako nagluluto ng chicken curry, hindi naman kumakain sa Abisya, ako lang kumakain. Ano lang siya, sabaw lang patatas, carrots, yun lang. Pero more on manok, mga baboy. Hindi siya kumakain ng mga ganun sa Abisya, bihirang-bihira. Mas gusto niya mga isda, ayan, gulay. Pero pagdating sa mga karne, ayan, sinakain. Kaya ako lang laging tagakain. Minsan naman kasi nakakaumay pag laging ng ulam mo, karne-karne, diba? So, ayun guys, iluto muna ako. Sorry sa ingay kasi may gumagawa sa kabila. Gagawa naman yung kapitbahay. Nabili. Hindi matapos-tapos may nabili. Hugas ng plato habang nagluluto. Multitasking. Mamaya paliligaw ko naman si Abisya. Initan ko siya ng tubig. Wala pa kasi kaming gripo. Kaya ang tubig ko, yun sa lang. Ayan, nasa drum. Nasa drum yung tubig. Wala pang gripo, kaya drum lang ang kuhanan ng tubig. Sa amin, may oras lang, 6 to 9 ng umaga. Paghapon naman, 3 to 9. 3 to 9 nga ng gabi, pag sa hapon. Kailangan dito may tangke ka, sarili kang tangke. Kasi nga yung tubig, hindi siya talagang mayat maya, lang siya, may oras lang.
Kain tayo guys. Kakatapos ko lang magluto ng chicken curry ulam namin. Bali kumakain na kami ngayon ni Abisha. Ayan si Abisha. Ayan, ang ulam namin, ayan. Kaya Abisha ay burger. Yung CDO burger. Kasi ayaw niya ng ano, chicken curry. Ako ulam ko chicken curry. Ayan. At saka isda. Ayan o. Hiningi ko sa kapit. Ay. Nalaglag. Sorry. Yan galing sa kapitbahay. So, ayaw kakain na kami. Magka-12 na rin naman. So, kain tayo guys. Kain. Sabi siya kumakain na. Nakalakas ng ano mo please. Kain. Ayaw niya siya ng curry, anong chicken curry. Hindi siya added pan. Kaya ako lang kakain. Kunti nga lang niluluto ko eh. Siguro ano lang. Isang hita lang ng manok. Kasi ako lang naman kakain. Ayaw niya abit. Gusto niya yung mga ano, pritong isda, gano'n. May pritong isda naman kaya lang ayaw niya. Nakalakas yung ano mo anak. Can you please? Can you please yung counter? Konti lang. Mga konti lang. Yan tayo guys. Ang gabi siya. Naligo lang kami. Tapos na kami dalawa. Kada. Sinusubukan ko siya kasi ang tagal kumain pag mag-isa lang kumain. Ngayon na lang ulit ako nakaluto, chicken curry. Pero naman kasang kumakain pag nagluto ako. Nag-adobo sana ako kaya lang. Naisip ko, para may iba naman, chicken curry na lang ako. Siguro bukas mag-adobo naman ako. Para sa Abisha naman. Baboy na adobo. Init ngayon dito sa amin? Na ano? Mayumid pa tawag doon? Sa dito malungaang. Dito mayumid. Parang uulan na naman. Tuwing hapon talaga kasi dito sa amin na ulan. Kundi hapon, gabi. Lakas ng ulan.